So, i-continue na natin yung nakatala natin pag-build. So, magkape. Sensya na kayo sa kalat ng kwarto ko. Na lahat ng gamit ng shop namin nandito lahat sa kwarto. Sa COVID-19, nagkaroon ng lockdown. Kaya lahat nandito. Wala, walang choice. Ngayon, sabi ng customer, pinapalitan niya ng NVMe SSD. Gusto ng customer ay NVMe. M.2 hard drive. Kailangan natin tanggalin ito. Ito isa flat. Yung mga sizes yan, ang atin ay 280 dito. Nalagay ito ng dato. Okay. Maganda kasi dito sa mga NVMe or sa mga M.2 SSD, hindi na natin kailangan pang gumamit ng mga SATA cable, power cable, less cable. So yung PC natin, yun yung isang greatest advantages sa pagde-design ng PC. Gumagaan na siya. Hindi lang yun, mabilis na, diba? Yun yung pinaka main factor natin ng NVMe SSD. Sa SATA rin naman meron, kaso nga lang iba pa din yung bandwidth na ibinibigay pag PCI Express link ang ginagamit natin na bus. SATA kasi limited lang ito eh. If I'm not mistaken hanggang 1,000 Mbps, while dito up to 5,000 Mbps to 4,000. Kaya niya kasi meron ng 970 Pro which is 2,700 Mbps, kayang-kaya. Walang bottleneck yung speed test ko dun. Ngayon, pagdating natin itong i6 toolkit. Ang kukunin naman natin ngayon ay yung computer case. Kailangan natin ng screwdriver. Dalawang screwdriver, sa may magnet, sa may wala. Ngayon, tabi muna natin siya. Ano, tapos yung kalat, diba? Amazing! Ano natin siya sa likod. So, dun. Ngayon, kunin natin si case. Ang maliwagang case. Pagka-bigat-bigat. Ngayon, mas maganda, stand up. Tayo, stand, ovation, pag-rebuild. Mahirap ipakita sa inyo kung paano eh. Pero try ko ang aking best para show sa inyo kung paano binibuild. Tempered glass, chip case, tempered glass, Tortox. Tapos may apat na siya na RGB fan. May nakakagandaan ito kasi kung pupunta ka sa mga Corsair, siguro mga nasa 600 siya. Yun. Yan. Yung case natin, sa loob po ng case, mayroong mga screw yan. So yun, screw at yung kanyang mga remote control, which is muna natin siya gagamitin. Muna natin dito ito. Nasa inyo ako, hinugugot ko lahat. As in lahat. Kung kaya hugutin lahat, hugutin. Pag hindi, tigilan. Bakit hinuhugot? Sagabal. Makapag-set up ng matino.
Okay na to. Ngayon, ang una natin nilalagay dyan ay ang motherboard. Sa motherboard ho, lagi nyo hong bibilangin yung pin. So, yung fitting ng sitting board lang yung motherboard. Kasi meron yung micro ATX na naka-indicator M, tsaka A for ATX. Tsaka AM po sa mga mini. M, mga micro. Itong ating ho, micro siya, pero extended micro. Ibig sabihin, malapad. Na kailangan ho, maglagay pa ho tayo ng additional ng mga fit para sa motherboard. Pag gusto nyo kung mag-assemble lang sa inyo, PC nyo, madali lang ho. Huwag kayong mag-aalala. Matatakot na gawin. Precaution lang ho doon lang eh. Huwag ho kayong hawak ng hawak sa motherboard. Mga likod niya. Yun ho, karamihan ho, nasisira kagad ang motherboard. Lagi nyo kung bibilangin kung ilang screw na pit ang ginamit ninyo at kung ilang butas yung sa motherboard. Kapag meron ho kayong sumobra, alisin nyo ho. Kasi tatama ho yun sa motherboard. Sa atin ho, 2, 5, 8. Motherboard ho natin, 3, 6, 8. Tingnan natin kung tama siya. Sakto. Sapat ho. Gamitin nyo yung pinaka 5mm na screw. Lahat na halos ng motherboard ito ginagamit. Huwag nyo gagamitin yung magaspang na thread o yung hindi pino na thread, pang hard drive na ho yan. Hanapin nyo yung tornado na lagi may parang may palda. Yun ho kasi ang proper screw nyo sa motherboard. Ano magiging consequence kapag gumamit kayo ng mga maling screw? Ano malo-lost thread. Hindi ho siya magiging perfectly fit dun sa motherboard niyo kapag i-screw kayo. So pag nagpipit kayo, dapat mahigpit, masikip, pero hindi sobra, hindi yung parang puputok na yung board. Dapat yung talagang, kasi meron yung lid na naka-unbook. Kailangan nyo lang mabasag nun yun. Nararamdaman nyo na yung hanggang pinipihit nyo eh. Meron biglang parang masikip na biglang lulubog lang. Isang lubog lang, okay na yun. Ibig sabihin yun, parang ano na. So kapag hiligpitan mo na hiligpitan to, baka mag-crack. Dapat naman nung nakikita nag-crack ng motherboard dahil sa sobrang higpit. Pero don't take any chances kung nasa inyo mangyari yun. Kape muna ho. Lalo tayo yantok na. Parang muna tayo puro gawa ng tuwa. Madali.
pin ng fan. Kaya, okay na siya. Yun. Yan ako, yung kinalabasan ng ating assembly sa motherboard. Next ay power supply. Na natin magkabit ng power supply. Gusto rin natin sa kablo pa. Okay. Sa lahat ng site. So guys, yan na siya. Semi-build na natin sa ating case, yung power supply, yung motherboard, lahat ng accessories na nasa motherboard, maliban na sa graphics card. Kompleto na ho siya. So, pakiclick nyo na lang ho yung link sa baba para sa next video. Ituturo ko naman ho sa inyo kung saan ho at ano ho ang ilalagay ko natin dito sa motherboard para mag-work po siya na perfectly. So, again guys, thank you for watching.